May buntag mga katuski. Okay. Buhaton karon. Mga katuski. Ipangagan man ko nila ang dala diya sa ubos. Yan na mo. Huwag na sila makalugar o utang o kuhan mga tuski. Kailang tanong utangan o puthaw. Huwag guro sila lugar. Ako na lang ikuhan. Ako na lang mo trabaho. Kaya busy mo ko sila. Ari sa ubos mga tuski. Lagi bangagan ng mga gianan. Delikado mo kayo. Sunog na ima. Disgrasya dia. Diham dumigagip ni. So ya kuan ko lupangita ko og materialis para magamit ako dito. Niya na mga kini kung gamiton tulay-tulay dito sa among nagyanan. Ilan mo ko nagibangagan kay nibara ang tubig. Ito nga na kuha ang mga nakaali di sa ilalong. Kaso lang kaya di sila makalugar o buhat o kuhan nagyanan mga ito. Di tipurarihan rin nila og Islam nga kahoy niya. Delikado mo ko na inigagay niya pa yung slide dito. Nung dali niya hinon mahuwag na hinon ang ligid sa kinan, mas dako pa hinaong damage. So dili na lang ko mag-agad nila magtusi kay lakansiman may kami may magsigagi. Kami may magi diha, hindi na ko mag-agad nila na ilang trabahoon. So ako na rin mo lihok. Ada ng mga utos dia. Mana dia? Ang gamito dito. Dog kamu tariman. Safety pa natin. Mano rin, mano-mano. May sander, no? May sander ya, kaya yan. Anong dok lang po. Okay, bala. Marami ron. Nagyawa ron. Berantakan. Isang unang kayo. Ikan kayo. Isang unang. Tantan deh semua tantan. Itu nanti. Oh, untuk tantan. Ini ada busuk itu.
yung dalan ba? Ako mo nagtiron. Iwas, busi ka. Bisa. Nagil ba? Ang ano man? Bisa mo nagpunta yung dalan. Pero kada yung Islam, kuha rin dalawa mong balay. Yali, kawa niya. Iya, bisa. Yali, Islam niya. Dapat. Balik ng busi. Ha? Balik ng busi. Balik niya na. Ano mo? Nagduha na. Wala na sa balay. Nasa putaran. O ka na, pero mga mana eh. Mga pumahal yun. Para na siya pigiri. Ito ko na siya pigiri. Bago kira ito. Ito ko to. Sa pag-iray sa lagang bigyan nila, hindi ako ba ako mayroon. Ako may kulit. Hindi lang yung mga banyo. Bansa. Pero ako, pero hindi, lagi tinapot tayo. Ayun, pali sa akin. Pag-iray sa lagang, murag i-globe pilingan yan eh. Oo. Ang nagkuha. Ulit. Sulod dito. Sulod sa ulit dito. Dala lagi yung tulog baboy lagi. Nagadilig na may salot. Ha? Nagadilig yung baboy na? Ha? Nampak? Nampak. Tao kita sa rin sa bangko. Kalota mo. Tapos. Nasa dili. Pagpapay ka. Besok pa eh. Huwag na akong piling. Drive? Wala. Patakit masa driver. Nangigagi. Wala. Kira na bulon? Extension. Wala. Ah, extension. Sugod ng building. Kita buka kan? Bagin. Coba. Jatuh bang, kamu udah kasih pinang tempo. Talikon, udah kagipo. Hindi mo jacket. Kung saan nga, waktu jacket, wala mo kurong, basta kay sulugat na noon.
kuwang. Kuwang. Naong nagapanit. Katuro ba kayo? Dito, kailangan paluwas dito tayo. Oh. Galit naman basta kuwang. Galit naman sa Facebook. Kailangan sa Facebook. Sa Facebook rin mo i-post. Facebook na? Ah, Huwag mo i-post, Facebook. Facebook ko sa YouTube. Kita sa TV. Sa YouTube, TV na. Kita. YouTube sa cellphone. Ang bayad mo na ba? Pusing ko. Ada mo 5? Oo. Lako na yun. Sa bukas. May grounded na. Aras pa ng grata. Edit yan po na yung mga kaya. Edit yan po yung mga yung post. Oh, dito pa na eh. Oh, pelangan lagi. Dito pa. Edit no? Doktor mo ito rin mo magkakagat na ito yung tulangan. Oo. Para isumpay ni mo. Dito ako. Ha?
Langay yung mga balay Gerald dia, wala na. Ha? Kaya pagkabang ka na. Wala. Wala na babae ni Gerald. Wala. Ay, mga butang. Ha? Nakalihan mo mga butang. Ano yung butang? Budigaw, ang imo budigaw ah. Yan balay? Oo. Ah. Ano bigay ko ang lagay dito? Giraffe eh. Hmm? Ano bigay giraffe eh? Wala na mapurtihe na. Ha? Wala na mapurtihe. Ikaw ang forma na? Oo. Giraffe yan ano? Jurassic na. Ha? Jurassic. Jurassic? Hmm. Taas mo din video ko do. Nara ulo diri oh. Giraffe. Nara ulo diri. Ikaw na. Ay, ikaw na? Sabi ko, muling yan ang ano? Ulo. Garang ulo are tikat. Ah, ganun din yun? So, Ano, ito Giraffe yung mga kurma. Igliyo. Ay, ikaw, dire-dire. sobra. Ikaw rin, purma-purma na. Oo. Man! Ha? Ito lang lang ito natin may tiyak. Oo. Baba mo ng forma. Medyo na. Ha? Ano ba tiyak? Oo. Ito lang ginigiliw ang mga katusi eh. Hindi na makiman kaya gising kasi siya trabaho. Sana kay real.
Mani ang mata.
Yung mga katuskit na purma na siya. Nakakita niyo. Purma na. So, walang finish na ko dito ron. May sulit lagi na ko pag-welding. Ako sa itong pagkatingan itong pati sa itong mga tabilya. Kaya lapaon to. Pagkatingan. Yan. Akong supay dari sa nakulang. Yan. Na ito pang nakulang mga kapatid. Ako ipo para nga ikikin ako akong lukon ikot siya gano'n ang kapan mo fit. Tupong na. Tupong na siya. Kasi matingala mo ano yung mga tuski. Yung anong hiwi ang tumoy. Ako nang isang gituyo. Kaya dito sa pastaran ani yun na iyahang purma. So na-pattern ako kaning karton mga tuski na badlis. May akong gisunod. Nung unang hinungdan nga mura siya nahiwi. Pwede mo tusi.
So, buhat mo doon, ako kami itong sumpay ng kuhan. Saan itong sumpay ng putol.
tanan na so mga katuski na kumana na ko ba kumana na ko building so ako na niya to dito sa ubos ayun hindi lang ako i-vlog dito mga katuski hindi lang ako i-vlog dito so na mga katuski ako ipakita sa inyo harap basta na siya karoon ako nasundan dito magdalang ko kining martilyo kaya akong tintilon ang siminto nga makabangil aning aning kuan aning putaw magdalang ko kuan martilyo kaya itilti siminto so ako sang pabugna-bugnaon mga katuski ilusad nga mahuman kong hipos ani ako ang gamit ako na isip tidaan kaya dito na po magkalingaw sa tubos so sinsya kayo na pila na ko i-appeal dito video sa ubos ako na pag tao na naman ko sila mag-abiyagi sa paglahay ng mga kasi nang sa ilan niya ikasulti no mag-video ko so din lang so din sila lanting hindi na mag-inisipay say mayo nga buhaton mo lang itong may itong sundon nakapangita rin ko kani materialis nandan nga nabuhat yun katuski ako ni ligpitan ako ni mga gamit ning tanan magabas basta tanan gamit akong safety sa mon safety sa ako dahil akong kurente ayan ako dito sa ubos igo sa siya ka mabugnaw so hindi lang ko kutob hindi lang ko putlo na video sa akong gikaon kayong sa unahan hindi lang ako i-video dito ang pagtaod okay bye bye salamat kayo sa inyo ng pag subaybay kanunay sa ako nga vlog mga katuski bye bye.